Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Andit. Taong 1970, Bitaogan, Camarines Sur. Leader ng isang bayarang pangkat itong si Andit. Binubuo noon ang kanilang grupo ng halos purong kamag-anak nila. Kaya sila noon pumapas lang ng tao ay dahil sa dala na rin ng matinding pangangailangan. Para kay Andit at sa kanyang mga pinsan, isa yon sa pinakamadaling paraan para makalikom ng sapat na salapi. Hindi naman sila masisisi ng kanilang pamilya gawa ng kahit papaano, pangarap din nilang guminhawa. Sabihin na nating masama ang ginagawa nila Andit, pero hindi naman natin sila masisisi. Nagkataon lang talagang yun lang ang kanilang pagpipilian. Itong mga panahong ito, nakatanggap ang kanilang pangkat ng isang ulat na nanggaling sa isang mayamang pamilya. Base sa mga nakasaad sa liham, kailangan ng mga ito ang tulong nila. Dagdag pa ng mga panauhing yon, kapag naisakatuparan nila sa lalong madaling panahon ng trabaho, may tsansang dumagdag pa ang perang kanilang makukuha. Sa halagang 50,000 piso, may posibilidad na yung maging 100,000. Matapos naman yung mabasa nila Andit, noon ding mismong araw na yon, lumuwas ang kanilang pangkat. Bitbit ang kanilang mga armas, pasimple naman silang umusad patungo sa lugar ng parokyano nilang nagpadala ng liham. Ilang oras lang noon ang lumipas, nasipat na nga nila ang bayan na kanilang pakay. Pagpasok naman nila sa loob nito, hindi na naging mahirap pang hanapin ang kanilang parokyano buhat sa lakas ng impluwensya nito sa lugar na yon. Hindi naglaon, nakita na nga nila ang bahay nito na halos 10 beses na mas malaki kumpara sa kanilang pamamahay. Marami rin yung doong tauhan na gumagawa ng iba't ibang uri ng trabaho sa pang-araw-araw. Matapos naman yung masipat nila Andit, walang pagdadalawang isip naman sila roong pumasok. Maya-maya pa, pag sila'y naman nila sa may-ari ng bahay, agad naman sila doong lumapit para magtanong. Kami nga pala ang pinadalhan nyo ng sulat. Pasensya na kayo, ngayon lang kami nakarating. Batid kong ilang araw nang nakakaraan, magmula noong ipinadala nyo ang liham. Magtatanong sana kami kung tuloy pa ba ang nais nyong mangyari. Seryosong wika ni Andit sa lalaki. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon habang sumasagot sa kanila ng, pero kung pwede gawin nyo na ngayon. Habang nag-uusap tayo rito, yung asawa ko dahan-dahan namang napapalapit kay kamatayan. Nga pala, konting pagkaklaro lang. Hindi pangkaraniwang tao ang papatayin nyo. Kaya mataas ang presyo ng ulo nito dahil hindi ito ang tipo ng tao na basta-basta nyo na lang mapapatay. Kasabay ng pagwika ng lalaking yon, ay ang paglahad naman ito sa kanila na isang aswang ang kanilang papatayin. Dagdag pa nito na maraming beses na nila yung pinagplanuhan pero sadyang napakadulas nito. Ayon sa kanilang amo, kaya niya pinapapatayang nilalang na yon dahil sa yun lamang ang nag-iisang paraan para mailigtas ang asawa nito mula sa tiyak na panganib. Naniniwala kasi ito na sa pamamagitan ng pagkamatay ng nilalang, tuluyan nitong mapapalaya ang kanyang asawa sa karamdaman nitong tinatangan. Matapos naman yung marinig nila Andit, naging klaro na sa kanila ang lahat-lahat. Bagaman alam nilang magiging mapanganib ang kanilang lakad, wala silang magagawa kundi yon ay tanggapin, lalo na't matindi rin ang kanilang pangangailangan pagdating sa salapi. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, agad namang nagpaalam ang kanilang grupo para hanapin na ang lalaki na pinapapatay nito. Base sa salaysay ng kanilang amo, isa yung matabang lalaki
na kilalang magkakarne sa kabilang baryo. Dagdag pa ng lalaking yon, madali rin nila itong makikilala buhat sa mga kakaibang ukit nito sa braso. Madalas din yung makita sa merkado, kaya madali nilang matutunugan ang bawat lakad nito. Dahil sa kanilang mga nasagap, naging kampante naman sila na madali lang nila yung matutumba. Sa pagbagtas naman nila ng daan, naging maayos naman ang lahat. Kalimitan sa kanilang mga nakakasalubong, hindi sila napaghihinalaan ng kung ano. Ang mga gamit kasi nila nakalagay sa mga dayami na kanila namang ipinahila sa karo ng kanilang mga kalabaw. Magbabandang 7:00 na ng gabi nang marating nila ang nasabing baryo. Dahil sa gabi na silang nakarating dito, wala na silang nadatnan sa merkado. Matapos naman nila yung mapansin, pansamantala naman silang humanap ng lugar na maaari nilang mapalipasan ng gabi. Bale, pinili nilang sa may malayong parte sila ng baryo kumuta pansamantala para naman kahit papaano walang manghinala sa kanilang presensya. Sa pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa silang pumanhik ng baryo para manmana ng kanilang papatayin. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang merkado kung saan doon bumungad sa kanila ang mga parokyanong abalang-abala sa pamimili. Hindi naman nila yun gaanong pinagtuunan ng pansin, lalo na't iisang tao lamang ang kanilang hinahanap. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang biglang may dumaan sa kanilang harapan na isang lalaking kuhang-kuha ang deskripsyon ng kanilang amo. Pagsilay naman ito sa kanila, napangisi lang naman yon habang nagwiwika ng, Nung, bili na kayo. Sariwang-sariwa pa. Kakakatay ko lang yan kanina. Nang marinig naman yon ni Andit, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, Sige lang, gustuhin man naming bumili. Wala kami ritong pera. Meron lang kami ritong hinihintay. Matapos naman yung marinig ng lalaki, agad naman yung nagpatuloy sa paglalakad habang nananatiling walang imik. Sa paglayo naman ito, pasimple namang lumisan sila Andit sa lugar para mapag-usapan ang tungkol sa gagawin nilang plano. Malakas kasi ang kutob nila noon. Wala pang kaide-ideya ang lalaking yon ukol sa kanilang pakay. Kinahapunan, habang tirik na tirik ang araw, maigi namang naghanap sila Andit ng kanilang pagpupwestuhan sa harap ng merkado. Nagkataon naman noong may mataas na parte ng lupa sa lugar na yon, kaya na may doon na sila pumanhik para magtago. Bukod kasi sa medyo liblib din ng lugar, kitang-kita rin nila mula roon ang looban ng merkado. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagmamasid, marami ng tao ang nagsidagsaan sa loob nito. Sila Andit naman noon, minabuti namang kumain na muna ng pananghalian nang sa gayoy magkaroon sila ng lakas para ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. Bale, tanghali at hapon lang sila doon magbabantay ng maigi, gawa ng base sa kanilang mga nalaman, umuuwi yun ng tanghali para kumain. Sa hapon naman, syempre kailangan na rin itong pumanhik sa pamamahay nito para magpahinga. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, doon na nga nila nakita ang lalaking naglalakad papauwi ng bahay nito. Subalit habang sinusundan nila yon ng paningin, unti-unti naman nilang napapansin na parabang nagbabago yon ng anyo. Hindi naglaon, pagdaan nito sa isang bahay, laking gulat na lamang nila nang bigla na lamang yung maglaho na parang bula. Ang tanging nakita na lamang nila sa lugar na yon ay yung isang lalaking kasabayan nito sa paglalakad. Dahil sa pangyayari, agad naman silang nag-alsabalutan para puntahan na mismo ang bahay nito. Sa isip-isip nila Andit na kung totoo nga ang pagiging aswang ng taong yon,
wala na silang magagawa kundi ang tambangan nito sa mismong bahay nitong tinitirahan. Makalipas pa ang ilang minutong pagpaplano, paisa-isa na nga nilang kinuha ang mga armas nila. Hindi naglaon, habang unti-unti nang lumalalim ang gabi, maigi naman nilang pinagmamasdan ang kubo ng lalaki na kanila namang natagpuan sa gilid ng palayan. Dahil sa wala doong gaanong tao, kaya na may napakadali na para sa kanila na humanap ng pwesto. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, yun na, nakita na nila ang pag-ilaw ng isang gasera sa loob ng bahay ng lalaki. Maya't mayari ng pagsilay nila sa anino nito na parabang naghahanda yon ng kanyang hapunan. Pagramdam naman nilang hindi pa yon nakakatunog, tahimik naman silang umusad papalapit sa bakuran nito. Ginamit nila andit ang mga talahibang naroon upang matagumpay na makapuslit ng hindi natutunugan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, tuluyan na nga silang nakalapit sa bahay nito. Sa puntong yon, unti-unti naman silang nakakalanghap ng isang kakaibang amoy na halos hindi naman katanggap-tanggap para sa kanilang mga sistema. Gayunpaman, sa kabila ng pangyayaring yon, nagpatuloy pa rin ang kanilang pagmamasid hanggang sa dumating ang puntong nasipat na nila ang lalaki sa may bandang kusina ng bahay nito. Walang sabi-sabi, agad naman nila yung pinaputukan, ngunit sa hindi maipaliwanag na pangyayari, wala silang narinig na sigaw sa loob ng bahay. Imbis na sigaw ng naghihirap ng lalaki ang kanilang maririnig, napalitan nyo ng isang pag-aangil. Sa puntong yon, pakiramdam nila, hindi na isang tao ang nasa loob ng bahay na yon. Maya-maya pa, bigla naman silang nakarinig ng pagpagaspas ng malalapad na pakpak at kasabay nito ang pagsilay nila sa isang nilalang na mabilis na lumipad sa langit. Matapos nila yung masilayan, agad namang tumahimik ang buong paligid. Dahil dito, napilitan namang umatras sila andit sa takot na baka balikan sila ng nilalang na yon. Nang makabalik na sila sa lugar na kanilang pinagtataguan, maigi naman silang nagbantay sa paligid dahil malakas ang kutob nila, merong mangyayaring hindi maganda. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nga nila nakita ang isang malaking anino na tila bang lumulusot sa mga ulap. Noong una, hindi naman sila roon naaalarma. Pero nang mapansin nilang papalapit na ito, unti-unti na silang nababahala. Gayunpaman, pinili nila andit na wag masindak sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili, kayang-kaya nila yung palagan. Maya-maya pa, pagsilay naman nila sa anyo ng nilalang na yon, walang habas naman nila itong pinaulanan ng bala, ngunit hindi naman yun nakakapaglikha ng pinsala sa nilalang. Dahil sa pangyayari, malaya naman yung nakalapag sa mismong harapan nila. Pagsilay naman doon ni Andit, ramdam na ramdam naman niya ang galit ng nilalang na yon. Hindi naglaon, pagrinig naman nila sa pag-aangil nito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila yung parang bulang naglaho. Sa isang iglap, bigla naman nila yung nasipat na nasa tabi na ng isa nilang kasama, nakalapat na ang mga mahaba nitong kuko sa leeg ng pinsan niya. Pagtitig naman sa kanya ng nilalang, bigla naman yung napangisi habang nagwiwika ng, Anong akala nyo? Hindi ko alam ang tungkol sa mga ikinikilos ninyo? Bago pa man kayo makarating dito, alam ko na ang inyong pakay. Masyado kayong mapangas. Dumidepende sa mga armas na wala namang maitutulong. Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon, ay ang walang awa naman itong paggilit ng puwak ng kanilang kasama. Dahil sa ginawa nito, bigla namang bumagsak sa lupa ang lalaking yon, habang pilit naman itong pinipigilan ang paglabas ng kanyang dugo sa katawan. Nang akma namang gagapang na yon papalapit sa kanila,
Bigla naman itong inundayan ng saksak ng lalaki sa likod na siya namang labis na ikinagalit ng kanyang mga kasama. Dahil sa pangyayaring yon, walang habas naman nila itong pinaulanan ng bala, subalit lahat ng tumamang basyo sa katawan nito tila bang walang epekto. Sa puntong yon, doon nila napagtanto, hindi sila kayang tulungan ng kanilang mga armas. Upang maipaghiganti naman nila ang pumanaw nilang kadugo, nagdesisyon silang paslangin ang nilalang na yan sa pamamagitan ng mga dala nilang itak. Pagbunot naman nila sa kanilang mga patalim, paisa-isa naman nilang sinugod ang nilalang para sukuling ito. Ang plano sana ng kanilang grupo noon, paligiran ang nilalang, subalit hindi yun umubra. Bawat pagsugod kasi nila, merong malubhang nasusugatan sa kanilang mga kasama. Maya-maya pa, tanging si Andit na lamang at ang dalawang pinsan niya ang natira. Yung iba naman nilang kadugo, nakalupasaysay na sa lupa, pilit na naghihingalo. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan naman silang iwan ng mga ito sa takot na baka tuluyan silang maubos ng nilalang. Sa pagkaripas naman nila ng takbo, rinig naman nila ang mga pinsan nila na humihingi ng tulong. Gayunpaman, hindi na nila yun nilingon, alang-alang sa kanilang sariling kaligtasan. Nang makalayo na sila sa lugar, ang tangi naman nilang narinig ay ang mga sigaw nito habang patuloy yung umiiyak. Hindi naglaon, nang makalayo na sila sa baryo, tahimik naman nilang tinahak ang gubat habang patuloy na pinakikiramdaman ng nilalang. Akala nila Andit matatakasan na nila ito, pero sa paglalim pa ng gabi, unti-unti naman nilang napapansin na parabang inililigaw sila ng aswang. Dahil dito, agad naman nilang binaliktad ang kanilang mga damit, subalit wala pa rin yung naging epekto. Marami na rin silang sinubukang mga paniniwala, pero hindi pa rin ito nababasag ang sabulag ng aswang na humahabol sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman silang natigilan sa kanilang pananakbo matapos nilang makarinig ng tinig na parabang nangungusap sa looban ng gubat. Akala niyo ba matatakasan niyo ako? Ipapaalala ko lang sa inyo, wala pang nakakatakas mula sa mga kamay ko. Ang gubat na ito, magsisilbi ninyong libingan. Wika ng tinig na kanilang narinig. Matapos naman itong makapagsalita, bigla namang tumahimik ang buong paligid. Dahil dito, nagdesisyon sila Andit na tahakin ang daan na nililimlima ng mga puno. Naniniwala sila, yun na lamang ang kanilang magagawa upang hindi sila madagit ng kalaban nila. Maya-maya pa, hindi naman nila maiwasang magsisihan buhat sa mga nangyari. Yung dalawang pinsan niya noon nagtatalo na, kaya ang ginawa noon ni Andit, abisuhan ng mga ito na mas mainam na maghiwa-hiwalay na lamang sila. Dagdag pa niya na, mas makakatulong kapag nagkanya-kanya sila, gawa ng nag-iisa lamang ang kanilang kalaban. Nang marinig naman yon ng dalawang pinsan niya, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon habang sumasagot sa kanya ang isa sa mga ito ng, "Tama yang naisip mo, Andit. Mas may tsansa nga kung maghiwa-hiwalay tayo. Sige, mauna na ako sa inyo. Mag-iingat kayo." Matapos naman itong makapag-uwi ka ng galit, agad naman yung lumihis ng daan na kasalukuyan nila noong tinatahak. Ang isa naman niyang kasama noon, tahimik na ring lumihis hanggang sa mapansin na lamang niya na nag-iisa na pala siya. Dala ng matinding pagkabahala noon ni Andit, iniwasan niyang tumakbo sa lugar na kasalukuyan niyang kinaroroonan. Bukod kasi sa napakasukal nito, wala rin siyang kaide-ideya ukol sa mga hayop na makakasagupa niya. Pagkaraan pa ng kalahating oras na paglalakad, bahagya naman siya noong napatigil nang masipat niya ang napakalawak na patag na lugar na nasa labasan ng gubat na kanyang dinaraanan. Para kay Andit,
Hindi magandang ideya ang dumaan sa ganoong lugar. Bukod sa masisipat siya doon ng kalaban nila, nasisiguro din niyang hindi niya na yon matatakasan pa. Dahil dito, minabuti naman niyang magkubli na lamang sa lugar para magpalipas ng magdamag. Iniwasan niya rin noong matulog sa takot na baka sa pagpikit ng kanyang mga mata, bumungad sa kanyang harapan ang nilalang na humahabol sa kanila. Sa kanya namang pagmamasid sa buong paligid, wala naman siyang ibang nakita maliban sa nagsisitaasang mga damo na sumasabay sa simoy ng hangin. Hindi naglaon, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata, buhat sa kanyang mga nakita. Maliban kasi sa mga nagsisitaasang damo sa lugar na yon, napapansin naman niya ang paggapang roon ng isa sa mga pinsan niya. Bagaman hindi niya yun gaanong nakikita, kusa niyang natatanaw ang kinaroroonan nito dahil sa pagtama ng liwanag ng buwan. Akala ni Andit, ligtas nitong malalagpasan ng patag, pero ilang minuto lang noon ang lumipas, meron na siyang nasipat na isang dambuhalang uwak na dahan-dahang lumalapag sa mataas na parte ng kapatagan. Pagsilay naman ito sa pinsan niya, buong puwersa naman yung napasugod, kaya na may wala nang nagawa ang kasama niya kundi ang makipaglaban. Sa pagbubuno naman ng mga ito, saksing buhay itong si Andit kung papaano nito magapi sa lahat ng aspeto ang pinsan niya. Maya-maya pa, umangat na lamang yun sa lupa habang nakatarak sa dibdib nito ang mga nagsisitalasang kuko ng nilalang. Ilang beses din itong sinubukang magpumiglas pero unti-unti na rin yung nawala ng lakas buhat sa tindi ng pinsala nitong natamo. Sa isang iglap, kusa na lamang yung lumaylay sa harapan ng aswang, indikasyon na wala na yung buhay. Pagsilay naman dito ng nilalang, agad naman yung lumipad, bit-bit ang bangkay nito. Matapos naman niyang masaksihan ang pangyayaring yon, hindi na siya nangahas pa na lumisan sa pinagtataguan niya. Sa isip-isip noon ni Andit, yun na lamang ang nag-iisang paraan para siya ay mabuhay. Ilang oras pa ang lumipas, napapansin na niya ang pagliwanag ng langit. Para kay Andit, isa yung magandang pahiwatig na malapit nang sumapit ang umaga. Sa pagtungtong naman ng bukang liwayway, pinili pa rin niyang maghintay hanggang sa pagputok ng araw. Hindi naglaon nang lumiwanag na ang kabuuan ng lugar. Dali-dali naman siyang umusad para makabalik na sa kanilang baryo. Ngunit nang akmang papalabas na siya sa hangganan ng lugar na kanilang dinayo, muli na naman niyang nasipat ang lalaki na nakaupo sa isang sanga ng puno, pangisi-ngising nagmamasid sa kanya. Matapos naman yung masipat ni Andit, agad naman niyang binunot ang kanyang baril, sabay tutok sa mismong kinaroroonan nito. Subalit, nang akmang kakalabitin na niya ang gatilyo, napansin naman niyang parang pumapalya na ito. Sa pagbalik naman ng kanyang paningin sa kinaroroonan ng nilalang, bigla naman niya yung nasipat na nakatayo na pala sa kanyang harapan. Dahil dito, agad naman niya yung inambahan ng sapak, pero bago pa man niya yun magawa, napigilan na nito ang kanyang kamay. Sa pagtitigan nilang dalawa, dahan-dahan namang sumeryoso ang pagmumukha ng lalaki, sabay wika sa kanya ng, "Huwag kang mangamba. Wala akong gagawin sa'yo. Umaga na. Ibig sabihin tapos na ang paglalaro ko. Mamayang gabi kapag narito ka pa, papatayin na kita. Pakisabi na lang sa nag-utos sa inyo, bibigyan ko na lamang ng isang araw ang taning ng buhay ng asawa niya. Pinag-iisipan ko na sanang palayain ito pero dahil sa ginawa ninyo, mukhang hindi na papanig sa kanila ang pabor. Huwag sana nilang kalimutan, sila ang nag-udyok sa akin para gawin ang bagay na yun." Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pagbitaw naman nito sa kanyang kamay. Dahil sa pangyayari, dali-dali namang tumakbo itong si Andit papalayo.
Halos ilang araw din siyang nagtago noon sa takot na baka sinusundan siya ng nilalang na lumilipol sa grupo nila. Awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa kanya hanggang sa makauwi na siya. Buwan pa noon ang lumipas, wala pa ring pinagsabihan si Andit ukol sa mga nangyari. Yung pamilya noon ng mga pinsan niya, labis-labis nang nagtataka gawa ng hindi pa nakakauwi ang mga ito sa kanilang pamamahay. Sa pagdating naman ng puntong hindi na niya mapigilan ang kanyang konsensya, doon na niya napagpasyahan na ipagtapat ang tungkol sa mga nangyari. Bagaman alam niyang ikakagalit yon ng kanilang mga kadugo, wala siyang pagpipilian, lalo pat karapatan din ng mga ito na malaman ang totoo. Isang taon pa noon ang lumipas, muli siyang bumalik sa kanyang amo para puwersahang kunin ang ibabayad sana nito sa kanila. Mahirap mang sabihin pero dala ng galit noon ni Andit, napilitan siyang takutin at pagnakawan nito. Para sa kanya, yun na lamang ang paraan para makabawi sa mga pumanaw niyang kadugo. Pero alam niyo ba, buhat sa mga kasalanang nagawa niya, hindi rin siya nagtagal sa mundo. Ayon sa mga anak ni Andit, bigla na lamang yung nagkasakit nang sa hindi malamang dahilan. Buwan lang din ang naging taning ng buhay nito bago yun tuluyang mamatay. Ngunit kahit gano'n ang nangyari sa kanya, taus-puso naman yung tinanggap ng kanyang pamilya sa kadahilanang naniniwala ang mga ito na yun na ang singil sa kanya ng Diyos bilang isang pinuno ng grupong bayarang mamamatay tao. Pero ayon naman sa iilan niyang nakakwentuhan, hindi niya sana dadanasin ang ganoong trahedya sa buhay niya kung hindi lang sana siya napunta sa maling parokyano. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi eh. Andit, hindi sa dahil napunta ka sa maling parokyano kaya nangyari sa'yo yun. Tama yung sinabi rito sa dulo na yun na talaga yung karma ng buhay mo. Kasi isipin mo, ilang buhay yung kinuha mo. Ilang buhay yung tinapos mo na hindi pa naman nila oras. 'Di ba? Sobrang sakit sa puso nun, lalo na sa mga kamag-anak nung pinatay mo. Hitman ka eh. So expect mo na yan na kung hindi ganyan yung karma mo, baka mas malala pa. Pero feeling ko malala na yung naging karma ni Andit. Kasi ubos yung buong grupo niya, hindi siya binayaran nung nagpatrabaho, namatayan pa ng asawa yung nagpatrabaho, tapos nagkaroon siya ng matinding sakit. 'Di ba? Patong-patong lahat ng karma. Kaya ako, 100% talagang naniniwala ako sa good at bad karma. Kaya kung ayaw niyong gawin sa inyo, huwag ninyong gawin sa kapwa ninyo. Diba? Lagi ko naman na sinasabi sa inyo yun. Tsaka marami na tayong ganitong klase ng kwento na kinakarma yung mga gumagawa ng masasama. So siguro naman kung sakali mang maligaw kayo ng landas, hindi na to kasalanan ng channel natin. Kasi nga, halos lagpas 100 na yata ako nag-remind sa dami ng ganitong klase natin ng kwento, di ba? Pero yun nga, masakit para sa mga pamilya ng pinatay ni Andit yung mga biktima niya. Kaya para sa akin, tama lang yung naging karma ni Andit. Kasi maski yung mga anak niya, di ba? Sang-ayon din. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.